So magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW. Kumusta? Kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan habang nakikinig. Isa na naman pong panibagong reaction video. And Happy New Year po! Binabati po natin ang ating mga kabusiness at mga kapapi. Happy New Year po sa inyo. By the way, ngayon lang po tayo nakabalik ulit sa ating reaction video kasi na-busy po tayo. So, naghakot po tayo, naglipat po tayo ng bahay kaya medyo nawalan po tayo ng sa sirkulasyon ng pagre-reaction. Pero ngayon po ay asahan nyo po, araw-araw po may reaction video na po tayo. Okay, so sana po ay samahan nyo ako sa reaction video ito. Ang pag-uusapan po natin mga kaibigan ay talagang ginulat ang lahat ng mga manunood at mga ka-business family dito po kay Anime Reactor. Isa pong magiting na reactor at siya po nating bibigyan ng reaction sa araw na ito. So yung mga business sa makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala, no? Yan, Taong Gala po. Yan po ay reactor ng Kabusiness Official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabusiness, ayun na, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Opo. Salamat po na marami, God bless po. Okay, welcome back mga kaibigan. Alam niyo po mga kaibigan, ako man po ay nagulat ano po nung pinuntahan nga ni Mr. Kabusiness, ni Mrs. Kabusiness at mga kagwang itong si Anime Reactor. This is the first time na nakita natin ang kanyang sitwasyon. Ako nung nakita ko ay nakaramdam ako ng paghanga sa kanya. Una, alam niyo po mga kapatid, sa kabila ng lahat na ganun ang kanyang kalagayan, nakaratay siya sa kanyang higaan. Pero hindi natin nakikitaan ng lungkot. Hindi mo makikitaan ng kalungkutan ang kanyang buhay. Higit lalo na kung pakikinggan natin ang kanyang mga reaction video, ay talagang puno ng mga aral. Wala kang maririnig ng mga, kumbaga yung mga reklamo sa buhay. Pero nung nakita ko siya, doon ako mas lalong humanga sa kanya. Tandaan ho natin mga kaibigan, sa buhay natin, ang daming mga taong kumplito ang katawan. Nakakakilos tayo ng malaya, nakakarating tayo sa lugar na kung saan ay nais natin marating, malaya tayong naglalakbay, pero puno tayo ng reklamo sa buhay. Pero si Anime Reactor, nakaratay sa kanyang higaan. Pero never kang makarinig ng reklamo. Bagkos, lumalaban siya ng parehas. Sa larangan ng social media sa pagiging vlogger, andyan siya lagi. Kung pakikinggan mo ang kanyang mga reaction video, hindi mo kakakitaan siya na ganun ang kanyang sitwasyon. That was the first time na saludo ako sa iyo, kapatid. Pero, isang bagay din ang aking napansin. Ito yung pagpapahalaga at pagbibigay ng importansya ng kabusiness, ni Mr. Kabusiness, ni Mrs. Kabusiness, sa mga taong nagmamahal sa kanila. Bilang reactor, isa po sa nakakataba ng puso ang bisitahin ka ng isang kabusiness na may dalang sorpresa. Alauna ng madaling araw ng pinuntahan nila ito. Bagamat ang wheelchair na ibinigay kay Anime ay mula sa isang masugid na taga-subaybay ng kabusiness, marami pong salamat. Pero nakita naman natin, ipinakita din ni Mr. Kabusiness ang kanyang pagmamahal, tinapatan niya ng isang regalong pera, cash para kay Anime. Dito mas lalong humanga ako sa kay Kabusiness dahil nakita natin yung pagpapahalaga ng mga taong nakakaikot, kumbaga nakakaikot sa tinatawag na family circle. Ang pagiging reactor kasi napakahirap yan at ang pagiging reactor ay kabilang na rin sa family circle ng kabusiness dahil ang trabaho po namin ay ang pagtatanggol, paghihimay-himay at pagkaklaro ng ilang mga topiko na nakakapagbigay ng kumbaga minsan kalituhan sa mga tao, no? Dito ang trabaho namin ay linawin ang mga punto na nais nating mabigyan ng paglilinaw upang sa ganun ay maintindihan natin kung ano ang itinatakbo ng mga vlog ng kabusiness family, ng kabusiness official.
Balik tayo dito kay anime. So, kapatid, humanga ako sa iyo. Sobrang na-touch ako sa kalagayan mo, pero andun ako sa punto na yung awa ay nariyan, oo, pero mas nangibabaw sa akin yung paghanga. Yung paghanga. Kasi hindi ko sukat akalain na ganun ang sitwasyon, mga kapatid, pero kaya niyang gampanan ang isang normal na vlogger. Kaya niyang gampanan ang pagiging normal na vlogger. Yun nga lang, boses na lang ang ating naririnig sa kanya, hindi natin nakikita ang kanyang, mabuti nga ngayon kasi dati po ang kanyang boses ay iniiba din niya, no? Parang kaya nga anime kasi doon sa mga cartoon characters, pati yung boses niya ay ganoon. Ngayon, ang boses na ginagamit niya ay ang original na boses mismo niya. Pero magpaganoon pa man, kahit hindi natin siya nakikita, napakaganda ng kanyang punto. Iniisip ko kung paano siya. Una, alam niyo po mga kaibigan, ang isa sa pinakamahirap ay ang pag-i-edit. Ang pag-i-edit. Nakita natin ang kanyang sitwasyon, ang kanyang kamay. Pero nagagawa niyang, makagawa ng video. Kaya, minsan sabi ko, may mga vlogger na nagre-reklamo, eh kasi ganito, kasi ganito, kasi ganon. Siguro masigit na paghugutan natin ng pagkakataon ang tulad ni anime. Paghugutan natin ng inspirasyon ang taong ito. Kasi sa kabila ng lahat ng kanyang kalagayan, nagagawa pa rin niya gampanan ang pagiging reaktor sa kabisnes. Sobrang hanga. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakita natin siya sa social media. Nakita ko siya sa social media. Although hindi man natin nakita ang kanyang total na mukha, kasi talagang andun pa rin yung privilege ng pagiging ng privacy para sa kanya. Pero at least maantig ka sa kanyang talent. Salamat sa wheelchair. Salamat po dun sa nag-sponsor ng wheelchair. Marami-marami pong salamat. Malaking tulong po yon. Salamat din sa regalo na pera mula po kay Mrs. Kabusiness, kay Mr. Kabusiness. Sobrang nakakataba ng puso. At malaking tulong yan para kay anime reactor. Sa pagkakataong ito mga kaibigan, kaya ko ginawan to ng reaction video, ilalapit ko po sa inyo, ito ang mga taong kailangan natin suportahan. Ito ang mga taong hindi ka manghihinayang sa pagsuporta sa kanya, sa panonood ng kanyang mga reaction video, sa hindi pag-skip ng kanyang ads. Alam nyo kung bakit? Kasi may katuturan. Alam nyo kung bakit? Kasi yan lang ang tanging magagawa natin, makatulong man lang para maitawid ang kanyang pangangailangan sa kanyang kalagayan sa kasalukuyan. Ito ang taong nais nating ung nararapat na suportahan. Dalangin ko sana tumaas din ang kanyang mga followers, dumami din ang kanyang mga followers. Ano po, para sa ganun ay mayroon siyang pangtustos sa kanyang pangangailangan. Napakahirap po. Napakahirap po ng kanyang kalagayan na hindi siya makakilos ng normal katulad sa atin. Pero at least sa pamamagitan ng kanyang talento, galing at boses ay nagagampanan niya ang kanyang tungkulin. Siya po ay may asawa. Siya po ay may pamilya. Pero nagagampanan niya sa pamamagitan ng pagiging vlogger. At hindi po siya ordinaryong vlogger, kundi masasabi kong tunay ngang kakaibang vlogger na puno ng puso, puno ng pangarap, puno ng pag-asa, at puno ng inspirasyon. Isa kang inspirasyon, anime reactor. Sa lahat ng mga vlogger na makakakita sana ng bidyong ito, sana panoorin nyo at nang sa ganun, madating sa punto na wala pala tayong dapat ireklamo sa ating sarili pagkat maswerte pa tayo kahit papano. May kamay, may paa, at malayang nakakilos. Samantalang si anime, boses na lang ang nagdadala upang magampanan niya ang kanyang pagiging vlogger. Sana po mga kaibigan, suportahan natin. Sana po panoorin natin ang lahat ng kanyang mga video. Dahil sa pamamagitan nito, makakatulong tayo para sa kanya, sa kanyang pangangailangan,
sa kanyang mga needs. At syempre, mas higit pang maraming tao ang malalakbay ng kanyang video na mabibigyan ng inspirasyon. Saludo, idol! Anime, reactor, tuloy mo lang yan. Keep up the good work. Sa likod mo lang ako. Sa likod mo lang kami ng mga reactor. At sana po mga kaibigan, pakisuportahan Kabusiness Official, Kabusiness Family, and Papa Dins. Ito yung mga channel na puno ng pagmamahal at nagbibigay ng pag-asa sa mga katulad ni Anime. At syempre, ang ating pong mga co-reactors, supportahan po natin. Anime Reactor, no? Pakisupport po natin. At ang aming pang ibang mga kapwa magigiting na reactor ng Kabusiness. Hanggang sa muli po mga kaibigan, maliitang ano lang tayo kasi ito pa rin yung pagbabalik natin, comeback this coming 2024. Pero sana po ay nandyan pa rin po kayo. At asahan nyo, araw-araw po, ay magbibigay na po tayo ng mga reaction patungkol po sa Kabusiness. Marami pong salamat sa inyong lahat mga kaibigan. Ako po muli si Taong Galak. Paalam mo na, pansamantala.